یست. Hello nurses and hello top -notchers. Welcome again to my YouTube channel. So malapit na po ang inyong board exam. Ilang araw na lang at kayo mauupo na sa inyong hot seat. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, huwag na huwag pong kakalimutang i-click ang ating subscribe button at yung ating bell button for more video updates. So, ang ating pag-uusapan ngayon ay about sa ating mga nursing liabilities na common na lumalabas sa board exam. So, kailangan meron kayong hawak ngayon na ballpen at saka notebook or papel para sulat nyo po itong mga common board questions. So, hindi na po natin papatagalin kasi malapit na inyong board exam. Magsimula na po tayo sa ating question number 1. Which principle is applicable in a situation where a sponge was left inside the abdomen of a patient who had an exploratory laparotomy? A. Doctrine of Force Major B. Doctrine of Res Ipsa Loquitur, C. Doctrine of Vis Major or D. Doctrine of Respondiat Superior So, ang tinatanong dito is kung ano daw yung applicable na principle kapag may naiwan na sponge sa loob ng chan ng ating patient na nag-undergo ng exploratory laparotomy. So take note kapag may mga naiiwan tayong mga sponge sa loob ng abdomen ng patient, ang tawag natin dun is res ipsa locator. So pag sinabi po natin res ipsa locator doctrine, res ipsa locator is your prima facie evidences. So ibig sabihin niyan, the thing speaks for itself. So the thing speaks for itself, the evidence is there and that is a proof of negligent act of the surgeon or the surgical team. So if we say res ipsa locator, it has been found to apply in circumstances in which a surgical sponge or other operative equipment has been left inside the patient. So bukod pa sa mga left surgical items sa ating abdomen or sa ating katawan ng pasyente, pwede rin sabihin natin na rest ipsa sa locator kapag nagkaroon tayo ng wrong amputation of your wrong extremity or amputation of a wrong extremity. So pwede rin po siyang rest ipsa sa locator, pati yung ating mga hot water bags kung nagkaroon ng burns ng ating patient, yung burn na yon at yung mga sugat na yon yun yung mga proof of negligent act. So, that is the prima facie evidence. The thing speaks for itself. The answer here is doctrine of res ipsa locator. The next question number two, Nurse Kate knows that vaccination has side effects, but however, its benefits outweigh the risk. What ethical principle is being implied with this idea? A. Autonomy B. Non-maleficence C. Beneficence Or D. Justice So the correct answer here is your beneficence Kasi benefits outweigh the risk Kasi pag sinabi natin autonomy, meron niyang kinalaman sa ating mga informed consent Okay, yung pagkuhan ng ating informed consent, that is your autonomy Pagdating sa ating patient decision, that is the autonomy principle Pero pag sinabi naman natin non-maleficence, that is your to do no harm Okay, to do no harm principle, that is the non-maleficence And pag sinabi naman natin justice, that is the equal and fair treatment and distribution of your resources to your patient so that is your justice so the correct answer here is letter C and that is your beneficence principle the benefits outweigh the risk next number three a parent objects to child's getting vaccinated because she believes that vaccination can cause autism However, a nurse gives the child vaccination injection against the wishes of the mother. So the nurse is liable for A. Assault, B. Battery, C. Invasion of Privacy, or D. False Imprisonment. So ang situation natin, si nurse ay mag inject ng vaccine. Ngayon, ayaw ni nanay pa-injectan ng vaccine ng anak niya kasi ang akala ni nanay, ang ating vaccine ay nagkukos ng autism sa bata. Ngayon, si nurse binigay pa rin yung vaccination. So anong liability ni nurse? So is it assault, battery, invasion of privacy, or false imprisonment? So without the consent or parental consent in immunization, that is is your battery kasi touching or uh Uh, doing any procedure to your patient or client that is constituting your battery case. Kasi pag sinabi po nating assault, assault is just to threaten your person. Okay? So, binabantaan mo lang yung tao kapag sa sa ating uh, assault. Example, kapag sa sa board exam lumabas yung ano yung uh, sinisigaw mo yung patient na kung ayaw mo hubarin yung damit mo, ako nang mismo magubad diyan. Tapos dumapit ka sa kanya. Yun yung example ng assault natin, okay? O di kaya yung pinagbanta mo yung batang ayaw i yung kanyang gamot, sabi mo kung ayaw mo i-take itong gamot na ito, I will give your injection. So, pag ibigay mo injection yung kanyang gamot, that is an assault. Okay? Pero pag sinabi natin battery, that is the actual touching of your client na. So, ginawa mo na yung procedure or meron ka nang ginawang procedure sa patient na na ito ay labag sa kanilang decision or sa kanilang kalooban. So, walang consent, walang permission, ginawa mong procedure, that is your battery case. Okay? So, the answer here is your battery. The next question number four, the doctrine of respondent superior holds that A the employer is responsible for the action of his her employee. B the employer is not responsible for the action of his or her employee. C the employer is not responsible for his or her own actions. Or letter D. Using restraints without the patient permission constitute false imprisonment. So the correct answer here is letter A. The doctrine of respondent superior holds that the employer is responsible for the action of His or her employee Kasi pag sinabi po natin respondent superior The superior will respond to the actions of its subordinate Kaya nga respondent superior Kasi sasagutin ni superior ang mga kamaliang ginawa ni subordinate So the employer is responsible for the action of his her employee Kaya pag sinabi natin respondent superior Let the master answer its subordinate So letter A is the correct answer here The next question number five under the doctrine of respondent superior, who among the following is liable if the patient who had exploratory previously was reopened and a piece of gauze was found in the abdominal cavity? Da a instrument nurse, b surgeon, c operating room nurse or d assistant surgeon? Okay, so in your doctrine of respondent superior, captain of the ship doctrine, okay, so under the captain of the ship doctrine the one who held to be liable in this case is your surgeon. So letter B is the correct answer here. The surgeon will be held liable because of the captain of the ship doctrine. Kasi captain of the ship doctrine impose liability on a surgeon for the actions of the assistants who are under the surgeon's control but who are employees of the hospital and not the surgeon's employee. So pag lumabas yung ganitong tanong ang sagot natin ay yung sir John. So letter B is the correct answer here. The next number 6 during a routine visit the nurse noted that Lori, 20-year-old wife and mother has several bruises at various stages of healing. She tells the nurse that she fell down. Failure to report your finding is an example of A malpractice, B reasonable prudence or C maleficence or D negligence. So, the correct answer here is letter D, negligence. Okay, bakit negligence lang po yan? Kasi negligence lang yan kasi failure to report your findings. So, pag sinabi natin failure to report your findings, that is a form of your negligence. Kasi pag sinabi natin negligence, that is the, uh, that is your, uh, failure or performance of an act which a prudent person must not do or the omission or the commission of an act. So, ibig sabihin po yan, meron kang ginawa nurse na hindi mo dapat ginawa or meron kang hindi ginawa na dapat ay iyong ginawa. Ano bang ba hindi ginawa ng nurse na dapat niyang ginawa na kapag ibang tao ito at isang normal na tao lang or individual kahit hindi siya professional ay ganun din ang gagawin niya. Yun yung ibig sabihin ng negligence natin. So, si nurse hindi niya ginawa dito yung pag-report kasi take note that nurses are mandated by our law to be one of the uh, mandatory reporter of your abuse. So, sila yung isa sa ating mga reporter ng abuse like this uh, situation. So, kailangan kapag meron kang nakita nga signs of abuse sa ating mga clients either suspicion mo lang ito, kailangan mo nang i-report ito sa ating authorities. Okay, so take note. So, nag-fail si nurse to report its your uh, observation to proper authorities. So, it constitute your liability for negligence case. Okay, so negligence is the correct answer at hindi po yan malpractice. So, tatandaan po, huwag magkakamali sa board exam. That is negligence and that is not a malpractice case. So, letter D is the correct answer here. The next number seven, the facilitator gave an example of the nurse Who gave the wrong medication to a patient. The result was severe allergic reaction. The nurse could be sued for A. Battery B. Malpractice C. Negligence or D. Assault So, tatanggalin muna dito yung A at saka D. So, ang sagot po dito is your malpractice case. So, letter B. Ito naman ay hindi na negligence. Bakit hindi na ito negligence? Kasi meron ng harm dito naganap. So, ito ay isang malpractice case na. Bakit? Kasi hindi finalo ni nurse yung ating standard of care na kailangan kapag magbibigay ka ng gamot, kailangan i-check mo muna for the presence of allergy. Okay? Pag merong allergy ang patient, dapat hindi mo ibigay yung ating gamot kasi baka magkaroon nga siya ng allergic reaction. So, yung severe allergic reaction, that is the anaphylactic reaction and that is your life threatening condition okay so severe allergic reaction that is the uh, that is the damage or that is the harm that is caused by your negligent act as a professional so that is your malpractice so take note pag sinabi kasi nating malpractice malpractice is also known as the professional negligence kapag nagkakaroon ng kamalian si nurse na hindi niya sinunod yung standards of care at nagcause yan ng harm or damage sa patient that constitute your case for malpractice so letter b is the correct answer here so malpractice the client could sue the nurse for malpractice which is the failure of the nurse to meet the standard of conduct another professional would exercise in similar circumstances and that failure causes harm so the correct answer here is malpractice the next question number 8 renee is a staff nurse who was assigned in the medical ward the physician ordered 20 units of insulin injection to a client with diabetes Nurse Rene administered 20 cc of insulin instead. So, instead na 20 units of insulin ang ibigay ni Nurse Rene, ang ibigay na niya is 20 cc. So, masyadong mataas na po yun. So, after 30 minutes, the client developed hypoglycemia and died. Namatay yung pasyente. So, the nurse here is liable for A. Negligence B. Tort C. Malpractice or D. Assault So, tanggal agad yung assault kasi pag sinabing assault, pagbabanta or threatening. Okay? So, mali po yung assault natin. So, ang letter B naman natin yung tort naman natin. Pag sinabi natin tort, dalawang klase dyan. We have intentional tort and we have unintentional tort. So, si negligence at saka malpractice, that is a form of unintentional tort. So, nasa kanilang dalawa ang tamang sagot. So, ngayon, ang tanong, ano ba ito, sir? Negligence po ba or malpractice? So, ang sagot po natin dyan, nurses, is malpractice pa rin. Bakit malpractice? Kasi take note si nurse, meron na namang hindi pinalo na standard of care and nag yan ng harm. At hindi lang harm or damage ang nangyari, kundi namatay din ang pasyente natin. So, that is our malpractice case. So, letter C is the correct answer here. So, para masabi natin na malpractice or negligent or professional negligence ang nangyari, kailangan meron tayong duty sa pasyente, nagkaroon tayo ng breach of duty, then merong causation sa kanyang, uh, sa kanyang harm or damage ang nangyari, and syempre kailangan nandun yung damage or harm. E eh, syempre sa patient natin, namatay po yung patient. So, The patient develops hypoglycemia and dies So in this case, all elements of malpractice are present And the nurse is liable for malpractice So letter C is the correct answer So wag ka magkakamal sa board exam Ang sagot po dyan is malpractice at hindi po yan negligence The next, number 9 A sentinel event for a fractured patient undergoing hip replacement occurred in the operating room the surgeon may held liable for the incident under which of the following legal doctrines? A. Respondent superior B. Force major C. Captain of the ship or D. In flagrante derelicto Okay, so si surgeon ang magkakaroon ng liability sa incident na nangyari So that is sure sure, captain of the ship. Bakit captain of the ship? Kasi nangyari yung ating yung ating sentinel event sa operating room. Okay? So, pag nasa operating room yon, the, the, the surgeon is always the captain of the ship there. So, the correct answer here is letter C. Captain of the ship doctrine will apply to this situation. So, the correct answer is letter C, captain of the ship. Pagdating sa board exam, huwag kakalimutan. And next, number 10, Nurse Alvin is assigned to cranky and demanding patients suffering from peripheral neuropathy. One day, the patient was chilling and needed blankets and a hot water bag. So, Nurse Alvin placed the hot water bag without cover and placed it directly to the patient's foot. The patient suffered second-degree burns and Nurse Alvin may be sued for the relatives for A. Breach of duty, B. Negligence, C. Justice, or D malpractice. So ano po bang nangyari dito? Nagkaroon na naman ng harm or damage, okay? So second degree burn is the result of your of your uh improper placement of your hot water bag. Kasi take note, standard of care in uh, in your uh, hot water bag, kailangan maglagay ka muna ng towel or uh, blanket, okay, between your uh, abdomen and the hot water bag. So hindi po 'yan nagawa ni Nurse Alvin. So meron siyang uh, na breach sa kanyang duty Kasi pag sinabi natin malpractice Kailangan may duty ka sa pasyente Na breach mo yung duty mo Then nagkaroon tayo ng uh, Meron tayong causation At nagkaroon tayo ng harm or damage So that is your malpractice case At hindi po yan negligence So letter D is the correct answer here The next question number 11 A 10 years old refuses to take his medication So Maria Leonora threatened the boy That he will be restrained Which of the following will Maria Leonora be accused of committing? A. Assault, B. Battery, C. Malpractice or D. Negligence. So tatanggalin na natin dito naman si malpractice at negligence kasi hindi na po sila part sa ating situation. So ano bang ginawa ni Maria Leonora? Threaten the boy So pinagbanta niya yung bata na kapag hindi niya ititake yung gamot niya Igagapos niya siya or itire-restrain niya siya Okay So the correct answer here is assault So pagbabanta lang naman ang ginawa ng nurse So the correct answer here is your assault Because assault is to threaten someone to cause fear Okay So walang harm pang nagaganap dyan So battery is the uh, touching unwillfully Okay Or touching or doing procedure without the uh, the patient consent or the patient's Permission. so mali ang battery, mali ang malpractice, mali ang negligence. ang isagot sa board exam is assault. letter A is the correct answer. the next number 12. performing an act which a reasonable and prudent nurse would not do, or the failure to perform an act which a reasonable and prudent nurse would have done under similar situation is construed as a Misdemeanor, b malfeasance, c malpractice, or d negligence. So pagdating sa team board exam nakakalito po itong question number 12 natin kasi pwedeng malpractice pwedeng negligence kasi ginamit yung word na prudent nurse kasi pag sinabi kasi nating nurse nurse is a professional individual so pag sinabi mo kasi malpractice malpractice is the professional negligence okay professional negligence so in your number 12 the correct answer here still is your negligence so negligence is the uh, act which a reasonable and prudent person would not do or the failure to perform of an, of an act which a reasonable and prudent person would have done under similar situation that is your negligence. So letter D is the correct answer here. Negligence ang isasagot natin pagdating sa board exam. Next, number 13, the central questions in any charge of malpractice is whether the prevailing standard of care was met. Which of the following statements are true about the standards of nursing care? 1, 2, 3, 4, and 5. 1. Basic Prudent Nursing Care sets standard. Tama Puyon. Any healthcare provider can determine standards of care. No, Hindi lahat. Number three, standards of care are never changing. Number four, standards are based on the ethical principle of non-maleficence. Tamadin Puyon. And national standards of nursing practice are standards for all nurses. So Tama Din Puyon. So the correct answer here is one, four and five. So letter C is the correct answer here, okay? So hindi po tama yung ating number 2 and number 3. So 2 and 3 hindi po yan tama. So the correct answer here is 1, 1, 4 and 5. So letter C is the correct answer. So basic prudent nursing care is standard tama? standards of care uh, are based on the ethical principle of non Tama din po yun. To do no harm always. Kasi kaya ang standard of care. Kasi para hindi magkaroon ng harm ang patient. And number five, national standards of nursing practice are standard for all nurses. So, so tama din po yun. So, 1 for 5 is the answer in the board. So, letter C is the correct answer. The next, number 14, for safe nursing practice, you should observe some of those and donuts in performing your professional duty which ones are not acceptable standard of action by nurse. So, alin daw dito yung hindi acceptable na ginagawa ng nurse sa kanyang duty, okay? So, number one, keeping current year license to practice. So, not acceptable or acceptable? Acceptable po yan. Number two, being a witness to a patient will. That is not acceptable kasi kung ikaw isang nurse na nagtatrabaho sa isang ospital at pasyente mo ay merong will, hindi ka pwedeng mag-witness sa will na yun. So, mali po yung number two natin. So, pasok ng number two. Following policies and procedures acceptable po yun. So, protecting patient from injuries themselves, acceptable din po yun. So, number five, accepting money. That is a form of bribery. Tanda nyo, ano man ang tatanggapin mo sa pasyente kapalit ng gagawin mo sa kanya, that is a form of bribery. Okay? Uh, primary po 'yun. So mali ang number 5. So not acceptable din po 'yan. So 2 and 5 not acceptable. And number 6 giving practical advice contrary to the doctor's order. So nagbibigay ka ng advice kontra sa doctor's order. So mali po 'yun. So hindi lang po 'yun ang un unacceptable, unethical na din po 'yun. So number 6 is mali din. So 2 5 6 ang isasagot natin kapag 'yan ay lumabas sa board exam. So letter D is the correct answer here. The next number 15 for a nursing malpractice action, essential characteristics of negligence must be present. Which of the following constitute these essential characteristics? Select all that apply. Number one, the nurse assumed the responsibility for the patient care. Yes, kasi nga dapat may duty ka. Number two, the nurse is found to have failed to meet the standard of care. Number 2 is correct also kasi merok ang breach of your duty so hindi mo pinalo yung standard of care. Number 3, the harm to the patient must be shown to have been caused by the failure to meet the standard of care. Tama din po 'yon kasi dapat may harm and damage na nag-cause is yung failure to meet the standard of care or yung yung uh, negligent act. And number 4, harm to an individual has occurred. So kailangan may damage, kailangan may harm. So pasok din ang number 4. So, number five, the nurse's action involves acts of commission. So, number five, hindi po kasi sa ating uh, malpractice and negligence act, hindi lang po siya commission act. Pwedeng omission or hindi paggawa or pwedeng commission or yung meron kang ginawa. So, take note, it involves your commission or omission act. So, hindi lang po siya commission. So, mali po yung ating option number 5. So, the correct answer here is 1, 2, 3, and 4 only. Letter A ang isagot kapag yan ay lumabas sa board exam. So, A is the correct answer here. The next number 16, on record keeping, the area supervisor reminds Nurse Liza that for most nurses who find themselves involved in legal proceedings, the best defense to win the case is. So, Kapag ikaw days involved sa legal proceedings, kailangan ano daw yung pinaka best defense mo para manalo ka sa kasong yun. A, honesty, B, good memory, C, quality of nursing documentation or D, knowledge. So, parang ang ganda'ng isagot lahat ng mga nasa options natin kasi mananalo ka ba namang mananalo ka naman talaga kapag ikaw ay honest. May good memory, matatanda mo lahat. Meron kang knowledge, matalino ka at meron kang quality of nursing documentation. Pero ano yung pinaka the best? para manalo ka talaga sa kaso. Siyempre, para sa pag uh, para sa pagpanalo mo sa kaso, kailangan mo ng matinding evidence siya. Solid evidence ang kailangan natin lagi diyan. So ano bang magiging evidence natin lagi kapag meron tayong mga kaso or mga mga liabilities na isinampa against sa atin? So ang ating pinaka pinaka legal evidence diyan or pinaka solid evidence diyan is the is the documentation. Nursing documentation. So, napaka-importante po yan. So, lahat ng dinocument mo, yan yung magiging proof na yun yung ginawa mo. So, lahat ng hindi mo dinocument, hindi mo ginawa. At lahat ng mga dinocument mo, yan ay yung ginawa. So, documentation is very important in nursing practice. So, the best defense against malpractice claims associated with nursing care is accurate and quality nursing documentation. So, accurate documentation can guard nurses against malpractice claims because it should describe when, what, and how events occurred. So, nandun magiging prueba natin. So, that is our solid evidence, your quality nursing documentation. So, letter C is the correct answer here. The next number 17 the patient sued the nurse for negligence. The patient's lawyer must prove the following elements for a professional negligence are satisfied. Which of the following elements must the lawyer prove for professional negligence? So take note pag sinabi mong professional negligence that is the other term for malpractice, okay? So alin dito yung ating mga elements to prove your professional negligence? The correct answer here is letter C. Duty, breach of duty, damage, and causation. So, apat po kasi yung elements natin. So, kailangan may duty ka, meron kang na-breach sa duty mo, meron kang damage, at meron causation. Proximate cause, at saka yung ating cause na ano, causation. So, letter C is the correct answer here. So, duty, breach of duty, damage, and causation. These are the four elements to be proved by the lawyer para sila ay makapagsampan ng kasong professional negligence. So, letter C is the correct answer. Number 18, which of the following actions by the nurse constitutes professional malpractice? A administering preoperative sedative in the patient holding area instead of in the patient room wala namang harm wala namang damage mali po yun Letter B fail, uh, failing to notify the physician of a potassium level of 4 mEq per liter so wala ding harm wala ding damage so mali din po yan hindi rin yan pasok sa ating uh, kasong professional malpractice So letter C placing the head of the bed flat when the patient is receiving a uh, tube feeding causing a patient to aspirate the mixture. So, causing the patient to aspirate the mixture. So, na-aspirate na. So, aspiration is a harm or damage to the patient. So, that is a form of malpractice. So, letter C is the correct answer here. Okay? Letter C kasi may harm nang naganap, may damage nang naganap, and meron na tayong breach in your duty kasi hindi naman dapat flat on bed kapag kayo nagpapakain via tube feeding. So, letter C is the correct answer here. The next, number 19, the quality of nursing care is judged by whether nursing actions meet the standard of care. Which of the following is an example of meeting the standard of care? Example of meeting the standard of care. A. Demonstrating the use of nursing process when charting. B. Following action consistent with local practice. Mali yun, dapat national practice. Hindi local practice Mali na po yung letter B natin So letter C Monitoring a patient more closely If the equipment has occasionally malfunction Pag meron ng occasionally malfunction equipment wag mo lang gamitin okay? So mali na din yung ating letter C Letter D Bypassing medication checks to save time Once the nurse is experienced So kahit ikaw experienced Dapat routine mong gagawin yung ating medication check So mali din yung ating letter D So B, C, D are uh, incorrect answer So the correct answer here is letter A So letter A Demonstrate the use of standard of care Or example of meeting of the standard of care. So charting that includes assessment, planning, intervention, and evaluation must be present in the patient record. Okay, so letter a is the correct answer here. Then last number twenty. While the nurse is preparing the articles needed for the procedure, she overheard Narinig mudau the medical technologist telling the patient in a derogatory manner that the nurse doesn't know anything about the procedure. what can the medtech be sued for? So, Pinagsasabi daw ng medtech na yung nurse hindi daw marunong. Wala daw alam si nurse sa mga procedure na yan. So, derogatory manner. So, nakakababa ng kumpiyansa sa sarili ni nurse. Narinig. Okay. So, pag narinig, ibig sabihin yan that is orally spoken by the medical technologies. So, that is a derogatory manner. So, that is your defamatory act. So, pag it is orally spoken act, that is your slander act. So, that is letter A. Kasi pag sinabi natin uh, battery, yan yung ano, sinabi ko na naman kanina, battery is the touching of Of your patient or performing a procedure without the patient or your client consent or permission. So mali yan letter B natin. Lalong-lalo lalo na mali ang letter C. Assault is pagbabanta or to threaten your patient or client. So mali din po yun. Yung libel naman kasi libel is in terms of writing, printed form or yung mga bagay-bagay na pwedeng i-distribute natin like your video, audio, pictures, printed forms or mga naisulat, okay? So, the correct answer pa rin is letter A, is slander. Slander is oral defamatory act. So, letter A is the correct answer. So, okay. So, yun na po yung ating 20 pabunos sa ating uh, jurisprudence, sa ating nursing liabilities na pwedeng lumabas sa board exam at mataas yung chance na lumabas sa board exam. So, pag lumabas po yan sa board exam, wag na wag niyong kakalimutan ng mga tamang sagot. Uh, pag-aralan ng mabuti ang difference between negligence at malpractice. Sinabi ko na kanina yung mga malpractice case at negligence case na pwede nyo ma-encounter sa board exam. So, again, so maraming maraming salamat sa inyong panunood at sa inyong uh, pagsuporta sa aking mga online videos or channel videos dito sa YouTube na lahat ng mga katanungan nating na napag-usapan na inyong matandaan at baunin nyo yan hanggang sa araw ng inyong board exam. Okay? Thank you.